Yung punong-puno ka na. Umiyak na ako dahil hindi ko na makuha kasi frozen ito eh. Nag-aaway kayo dahil may mga kontrabida. Nightmares creep while you and me repeat this bittersweet heat. Good morning guys! I haven't vlogged yesterday. I'm just staying here and not vlogging. I just ate it. Good morning. Today is Sunday. Do you want some coffee? Yeah. What else do you want? Coffee. Do you want egg? Eh? He doesn't want egg. He want coffee. Coffee na, coffee na. Coffee na, Me, I'm just gonna have. Oh, when Tommy get home last night, he bought me a cake, a big cake, and it's a purple cake. He stopped to read the ribbon, and he told me, "Han, that's really purple." It's funny. He said, "Han, it's really purple cake." I said, "Han, it's not that cake. It's not colored like, colored." He said, "This is a purple cake," and I told him, "No, Han, it is." It's annoying though. It's a yam. Roxy making weird noise in the door. I make Tommy coffee and I make my own coffee, and I'm not gonna have bread. I'm just gonna have pandesal. Pandesal pot. Init pa. Aga-aga ko umiyak. 8:40. Ano na? 8:45 na lang ba? Sobrang aga pa ganito na. Hindi ko na kaya. Yung punong-puno ka na. Oh no! Yung sobrang puno. Yun ang nararamdaman ko ngayon. Na kahit anong gawin mo, mali ka. Kasi matanda na siya. Kahit puno ka na, wala kang karapatan na gusto ko na umalis. Hi guys. Where is my thing? This morning, you heard me, right? No. That it's kind of like crazy. So, I'm heading to my house. Kahit masakit yung ulo ko. Kasi, hindi ko na kinaya. Pagkakain na lang ako ng Skyflex ito. Sakit yung ulo ko as in. Sobrang sakit. It's connected to my ear. I think I have ear infection. Pero samahan niyo ako guys sa pag-travel nito kasi sabihin ko sa inyo later kapag nakapunta na ako doon, pag nandun na ako sa bahay. Camera, charger, everything. Yeah, I think I have everything. Iniwan ko yung aso, binigyan ko ng mga pagkain, treats na namimiss ko sila pero kaso lang ayaw ko na dito. Hindi ko na ata kaya eh. Itong music na to pang paano ng sakit ng loob, sakit ng dibdib. Umiiyak, ihilak. Palagi naman ito, no? Hindi naman, palagi naman ito nangyayari. Yung kapag may hinahanap siya, palagi yan. Oh, babae, nasaan yung gamit ko? Nasaan yung ano dito? Dito. Kaso, palagi na lang ganyan ba? Ano? Ako,
ako ang hinahanapan, pagbibintangan. Sorry guys na dapat lang ako dito sa driving ko kasi parang maraming tao ngayon dito ah. At maraming naka-parking dito. That's weird. There's a lot of people parking in this area. It's, usually not to do. And it's traffic in highway. Holy cow. At saka may naririnig kayo guys na tagadagadagadagdag. Sa yan, sa likuran. Yung mga bike na nilagay ng sister-in-law ko yung nag-impake kami. Yun. At ano pa ba? Dinala ko, kinuha ko, niligay ko sa ibang lugar, ganyan. Kapag napupuno na tayo, parang wala na ako kanina. Kanina, ang nangyari kanina, naghanap siya at saka punong-puno na ako kasi ning isang araw, naghanap rin siya. Sabi ko lang sa kanya, hindi ko alam kung saan na yun. Wala ako, hindi ko yan kinuha at nilagay sa ibang lugar. Yun, at saka lumapit yung asawa ko, doon ako nagalit kasi lumapit. Ba't pa lumapit siya, eh? Mamaya na lang guys kasi traffic ha. Sobrang traffic ngayon ah. Ay, hindi alam ng asawa ko guys na punta ako sa bahay. Iniwan ko sila, wala akong sinabi. Well, yung asawa ko wala siya sa bahay. Wala siya sa bahay, nagtrabaho siya. Namimiss ko lang yung mga anak ko, yun lang naman. Parang iyak-iyak na naman, sakit-sakit na naman sa dughan, ganyan-ganyan. Wala akong meron akong kaibigan naman na makikinig, parang sobrang hiya na ako guys. Kayo na lang para marami. Yung mga hinanakit ko sa buhay ba. Hindi naman sa buhay, yung hinanakit ko sa ilang taon na akalain nyo? Siyam na taon guys. Siyam na taon ako andito. Hindi naman ako perfecto na tao. Kahit lang, yung pag-intindi na lang ba? Pag-intindi sa nararamdaman ko, sa mga wala akong kasi kahit wala akong mga kapamilya dito. Ay, hirap pala. So, music muna tayo guys. Music na, mamaya na tayo. Usapan na. Ito yung naka-advantage ito yung gusto ko na noon guys, nung mag-aaway kami ng asawa ko, gusto kong umalis, gusto kong pumunta doon, pumunta dito, ganyan-ganyan, hindi ko magawa kasi wala akong sasakyan. Well, matagal naman sana akong mayroong sasakyan, kaso lang matagal na akong gustong bilihin. Magtagalog na lang ako guys para pag may nanonood ng mga iwan. Gusto na ng asawa ko bilhan ako ng sasakyan. Maganda din yung sasakyan na gusto niya. Nung time na yon, meron akong permit sa pagdadrive. Kaso lang hindi ko inasikaso yung marunong na ako mag-drive guys, mag-drive, ganyan-ganyan, marunong na ako. Pero kapag umaalis kami ng asawa ko sa sa mga lakad-lakad namin, meron kami talagang makikita palagi ng mga nadisgrasya na mga sasakyan. God forbid, nandito naman ako. Marami kaming makikita ng mga disgrasya. So ako naman, sobra akong takot. Sabi ko, ayaw ko ng mga ganyan-ganyan drive na yan. Maraming natitiglo nito ay natigok nitong mga drive na yan. Hindi ko inasikaso, pina-expire ko na lang yung mga yung license ko. Pangatlong license ko na to, or pang-dalawa. I think pangatlo itong last na to, pangatlo siya. Pangatlo siya. Pero ngayon ko na lang siya talaga. Basta ko every time I took an exam to get a permit guys, palagi I always pass it. And the thing is, I end up like letting it expired because I end up like scared, nervous, I don't want something happen, something like that, and I end up ignoring it.
that's why Tommy want to get me a car the first time, and then I said no, forget it. Instead of getting, that was 2010, instead of getting this car, he want to get that car, the little one, the little tiny, it's very sexy, it's convertible. I end up not getting it because, you know, I told him no, get the car that you want, this is the car now. Get the car that you want, that you know we can't, you get what you like, and don't worry about me, I'm so nervous. And this time I don't have a choice. Well, I decided not, I don't have a choice, I decided to just drive now. And the heck, I've been here for like 9 years, don't have a license. So that means, you know, if you don't have a license, well, it's useless. The same thing when you can't drive, you can go nowhere. And now I realize now, this is the, ito yung naka ano guys sa kanya, pag may ano ka na, may license, kasi makapunta ka na kung saan. At saka meron na kaming bahay, meron na akong pupuntahan, hindi na sa shopping center, patungo sa bahay na. Kasi kung sa shopping center, mapagastos, magagalit tuloy yung asawa ko. Pero hindi naman ako gastadora, ano lang talaga, pag may mga ganitong mga pangyayari, yung may mga di ganitong pangyayari na away-away, gusto mong mag-isa, gusto mong pumunta kung saan, meron kang mapuntahan, or meron kang hindi ka na magbabaklay, ano ba, walking, kasi ano na, meron kang sasakyan, meron ka ng patunguhan. Hi guys, I am here. Dito na ako guys. Dito na ako sa bahay kong maputla. Walang tao. Anyway, the first thing I'm going to do here is, ang una kong gagawin guys, is ito. When I was editing the video, I saw this. What the heck is this? I forgot to take it off. Christmas decor. So yun, sabi ko sarili ko, ito ang una kong kukunin. This is what I'm going to do first. I have to eat something before I can take the medicine, because hi guys, I'm just going to eat this, a little bit of this. This is the mungo beans guys, the mungo that I made. Yeah, I'm gonna just have this. I'm going to have this, and that's really it. I can't find my olive. I don't know where I put it. I can't take anymore. It's just like the whole thing is hurting. Sobrang sakit. Yeah. Olive is really good, but I don't have it here. I just got that one. It's brand new. I have to relook again where I put it. Ihiga ko lang tong sakit ng ulo ko guys. Hirap no, yung wala kang kasama. Walang pamilya na matutunguhan. Wala. I did miss my dog. Pati yung asawa ko. Hindi ko na miss yung asawa ko. Kapag hindi siya, yung kaninang umaga, pag hindi siya kasi pumunta kasi siya sa kusina. Nagtatanong lang, yung parang, ay sige, pagtulungan niya ako. Probably Tommy just keep calling the house. Probably when he called the house, no one answered because I wasn't there, because there's two different kind of phone in the other house, and he always called me. I will see you later guys. I'm just editing the video right here. Yeah, I just put the couch, like, you know, I just reclined the couch, and yeah, this is it.
and edit videos. Oh, kita yung ulo ko, help me. I still have to cook rice because I don't have a rice. Oh, thank you guys so much, guys. Thank you, guys. Oh, I wanna show you. I appreciate it, guys. Oh, we are all 2,000 plus, guys. Oh, you know, the subscribers. Thank you all, guys, so much for subscribing. And if you haven't subscribed in this channel, please do if you wanna update my life in this, because there's a lot of drama in this vlog. There's a lot of drama in my life. Nagkalaway-laway na noon ng lens. Anyway. So if you haven't subscribed in this channel, please hit the subscribe button. And if you do like my videos, if you're watching my videos, and if you like my videos, my craziness, hit the like button. And thank you guys so much for subscribing, and congratulations to us. And I'm so thankful to you guys, whoever of you guys share my videos, tell your friends to subscribe my channel, and tell, you know, thank you to all of you guys. Yeah, 2010 right now, and thumbs up. Thank you, guys. I'm just looking outside, guys. Nakakalungkot naman, oy. Parang nakabalik ako sa mundo ng kawalan. It's very quiet out there. Mahubag-hubag yung mata ko, guys, ano? Na swollen eyes. Iyak ako ng iyak kanina. Hindi ko talaga mapigilan. I'm gonna make some rice, guys, because I need to eat rice. My thing is dying. Bahala na si Batman. Ito, patay na. Wala na talaga. Nalulungkot lang ako, guys, sa mga nangyayari. Hindi ko talaga mapigilan kaninang umaga na makasagot. Sama ang sumagot, guys. Pero hindi ko na mapigilan. Kasi wala ako kasi sa mood kaninang umaga. Plus nadagdagan pa ng matanda na sumamot na ang kalagot. Ang habang dyan tokeras. Namiss ko talaga yung mga aso. Gusto ko sana silang dalhin. I really wanna bring them in here. But I have something on the car. Ang hirap mag-asawa. Sa ibang ibang lugar. Katulad ko, sobrang layo, guys. Wala kang malilingunan ng mga pamilya, kapatid, magulang, wala. Meron namang mga kaibigan, pero iba talaga, eh. Iba pag pamilya. Noon, marami na akong naramdaman na ganito, guys. Sobrang sakit, at saka para feeling ko nag-isa ako sa mundo. Palagi na lang na, you know. Ngayon lang ako 9 years kung pag nakatira doon. Sa 10 taon na yun, ngayon lang ako para nakawala na meron na ako mapuntahan ito. Pero malungkot pa rin kahit makapunta na ako dito anytime. Katulad ngayon, yung asawa ko, hindi ko nakausap. Ewan, guys, hirap i-explain ang sa side ko kasi sa kayo kasi, kung kayo na nanonood sa vlog ko, masabi nyo kasi na ay pabayaan nyo na kasi matanda na, dapat na lang, wag na tayong ganyan. Mahirap kasi, guys, kasi ako ang nakatira sa kanya, kasama ko siya, hindi kayo. Gusto ko lang i-explain kasi hindi naman kayo lahat intindi, or hindi naman kayo lahat may mga tao din naman na ba't mo pa kasi sinagot. Hindi kasi yun, kapag hindi ka umimik, bubuto yung dughan ko, guys. Bubuto. It's 6:01 already, guys, but it's not really dark outside yet. It's time for me to have dinner. I'm just going to tell you, I miss my dog. Okay? I love that dog more than anything. I love my husband, not that dog. The cats, it's gonna be hard for me to leave them. You know what I mean? Nagka-cut ako ng guys, kasi frozen to. Itong munggo beans na niloto ko, still frozen. May time kasi, guys, na gusto ko nang mag-isa. Kahit mahal na mahal mo yung tao, pag sobra ng sakit, sana nang yun naramdaman.
Umiyak na ako dahil hindi ko na makuha kasi frozen na ito eh. Itawan na lang natin to. Kasi guys, kung alam nyo lang, sakit naman. Ay, bakit ba? Tama na. Tama na. Ikain na lang natin to ng munggo. Kanina pa ako pigil na pigil nito ah. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya talaga guys. Maraming nakasali ba yung mga ganyan. Nag-aaway kayo dahil may mga kontrabida sa buhay. Wala kang magawa kasi pamilya naman niya yun. Lalo-lalo na ina niya yun. Wala akong kiyak-yampi. Nasubrahan na talaga ako kauwi. Sobrang sakit na kasi. Sorry guys, kayo na lang kausapin ko ah. Kasi mababaliw na ako. Kahit yung pamilya ko, hindi rin nila alam na may ganito. Hi guys. Tapos na akong kumain. Ano na lang. I'm going to end this video now guys. Anyway guys, I will see you tomorrow guys. Thank you guys so much for watching. I'm sorry sa ng mga nangyayari. Feeling ko lang talaga i-share ko yung mga nararamdaman ko sa inyo. Kasi hindi naman lahat ng oras masaya ang life. Hindi naman sa lahat ng oras, you know, alam nyo na, ganito. So yun lang guys. Thank you guys so much for watching. And I will see you in my next video. Bye! She asked me if I experienced Tommy cheated on me, and she just keep following me. What are you following?